sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss Yun, natapos ko na naman yung project ko rito sa bahay. Yung Pasko, December 25, nagpintura ako. Disclaimer guys, hindi po talaga ako pintor. Ginagawa ko lang to dito sa loob ng bahay ko. Ako yung nagkukumpuni, pintura o kung ano naman pag wala akong pasok sa trabaho. So dito ko ginugugol yung oras ko. And then, tapos na. Tulad nga sinabi ko, hindi naman talaga ako pintor. Medyo okay naman yung kinalabasan, practice lang. So bali ang point ko rito, kung kaya mo namang gawin mo na. Mas maganda kasi may additional skills ka, di ba? Hindi mo na kailangan magtawag at makaka-menos tayo ng gastos. So sa labor, magkano na rin kasi labor ng magpipintura ngayon? 700 to 1,000 doon. Di nakalist tayo. Pag kaya natin gawin na natin. So bali, ito naman yung resulta. Medyo okay naman siya. Di ba? So kung gusto niyo magpapintura, tawagin niyo lang ako. Chat lang. PM is the key. Yan po yung finished product. Tulad nga ng sabi ko, mas para sa akin mas okay na yung pintura para pag mag-iba ka ng mood, pwede mong palitan anytime yung pintura. Kung ayaw mo ng puti, gray na, or blue, or favorite color mo, orange, pink, yellow, green, yan. Pwede naman yun. Kung anong gusto mong kulay. Choice mo yun, depende sa mood mo na. Ayan na po. So bali, disclaimer ulit guys, hindi ako tunay na pintor. Ginagawa ko lang to pag wala akong trabaho. So ito ang pinagkakabalan ko sa bahay. Ang kumpuni o magpintura, magkalkal na kung anong dapat gawin dito sa bahay. Finished product na po. So bali, tapos na naman panibagong project. Susunod magre-repainting ako ng wall. Hello. Wala na naman akong pasok kaya ito, dito muna ako sa trabaho, sa bahay. Sa bahay magtatrabaho. Pipinturahan ko yung sidings ng namin, ng hagdanan namin. Yan. Pintura na lang po na kulay puti lalagay ko. So ito yung mga kailangan natin. Pinturang puti, latex lang muna, pinaka-primer na pintura niya dyan. And then kailangan natin ng roller brush, saka small brush para sulok-sulok ulit. Sa mga kanto-kanto na hindi na kaya ng roller brush. So samahan nyo ako guys, pintura tayo. Halo-haloin muna mabuti para maganda yung mixture ng pintura. Para yung nasa ibabaw at ilalim maghalo para walang buo-buo. Kapag medyo okay na, nahalo na mabuti, pwede na mag-start. Yan, start na natin. Sausaw na natin yung brush, roller brush. Yan. Go. Simulan na. Start na.
tignan. And then after ng second coating ng flat latex, ngayon gagamitin naman natin yung semi-gloss na para mas pino siya tignan at mas makinis. Yan. So bali, mas maganda rin kasi pag pintura mas tipid, mas makakamura ka kaysa sa tiles ang ilagay sa sidings. And then kapag sawakan sa ibang kulay, gusto mo palitan, pwede. Unlike kapag tiles, mahirap na magpalit ng panibagong tiles. Kaya pag pintura, sawakan sa puti, pwede mo palitan ng brown, ng gray, or pink, orange, red. Depende sa kulay na gusto mong ipalit after ng white, di ba? Gusto mo every step o every ng sidings, pwede mo palitan. Gusto mo maging ito white, ito black, isa orange, isa green, di ba? Rainbow, technicolor, di ba? Assorted. So, bali, mas kagandahan ito pag pintura. Pag nagbago ang mood mo, ayaw mo ng puti, pwede mo palitan anytime. Unlike sa tiles. So, bali, tara, pintura tayo. Ayoko nang itigil to. Araw-araw kitang aalang-aalang, sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di mo lang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pagdinilan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills and make me blush, she gives me breath. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills and make me blush, she gives me breath. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasayahan. Yung tipong kapag tayo nagkatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panong nandun ka pa, laging pumupunta. Inaasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasama ka na naman ako basta makasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang bibig ko. Ang bibig ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong nag-aantay.
body